Wow! Yapon! Welcome back mga ka-studio. Mayroon nagpadala sa amin ng lechon belly package. Tara, puntahan natin. Tara. Hapon, sir. Ngayong hapon, may udto. Lagi. Thank you. Salamat, Wow. sir. Deliver na, sir. Oh. Kamu siya, nag-deliver ba? Oh, salamat sir. Ay, Ikan Miss Bakayan. Ah. Bakayan, Miss Bakayan. Tara mga ka-studio, buksan natin to sa loob. Excited ako dito. So ayan na mga ka-studio, open natin to. Excited ka na? Wow! Excited na siya! Tara oy. Oh, excited na Tara. gali! Wow! Lah, ngayon. Ayan. Ayan mga ka-studio. Mayroong sausawan. Mayroong, saan isa? Lechon manok. Ano? Mayroong sweet and sour fish. Oo. Ito. Garden salad. Oo. Tsaka mayroong palabok. Mayroon din pong barbecue. Tsaka siyempre ang lechon belly. Yeah. Mayroong suka mo. Napajiday! Sinugbak suka. Grabe ka ngayon mo. Masabi ko sa package nila mga studio malinis. Tsaka maganda tingnan ba? Oo. No? Gutom tingnan. Tsaka kahit maliit siya, no, sobrang dami ng Ang laman. dami loaded. Loaded mga studio kaya tara na. Ato na ikaw na. Oh! Wow. Salad. Sawan. O ayan po mga studio, naka-ready na po. Ito po ang lahat ng laman ng Sinugbox. Maraming salamat sa may-ari, Sir Joseph and si Ma'am Rachel po. Sila po mismo yung nag-deliver dito sa bahay. Yes po. Maraming salamat po. So Thank sa mga you. gustong mag-order mga studio, yung FB page po nila, Sinugbox Barbecue. Ilagay po namin dito sa description po para makapag-inquire po kayo. Ito po lang pinadala lang mga studio ay tiny lechon belly package. Mayroon din small, medium at large. Yes! So itong ganito karami mga studio, okay na po sa mga small gatherings, no? Family Large, eh? occasion. Large, Family eh? Tiny nila. Tiny. Kamay. So marami na po makain ito. Ang sabi nila, good for 3 to 5 person. No? Oo, pero lagpas po, 5 person kakain ito. Hindi namin maubos to. Mm. So ayan mga studio, hindi natin patatagalin to. Pray po muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. So yung package nila, napaka-neat ba? Mm. Malinis tingnan talaga. Tara, saan tayo? Sa lechon manok. Yan, lechon mo. Yan. Kita mo man kasi murag nagtuwad gamay. Mm. Yan, ito po. Sige. Sige. Yes, sir. Yan po si Sax. Okay. Mm. Alam ko sa iyo, wings. Uy, lechon manok. Ganda na siya mo. Oo. Yan. Oh. Wow. Sa iyo pang. Sige, asa ako na. Mm. Yan. Mhm. Merong Yan po. kuan pa, merong kunting kuan. Sabaw. Mhm. Gusto mo? Huwag lang. Ikaw, be? Ayan. Ayan na, ako na lang. Tara, mga unta nyo mga studio. Kain tayo. Thank you so much. Sinugbox Barbecue. Thank you so much. Yan, meron dyan ang kuhan, mang. Ako saan yung ikuha ng suka, ha? Alam na. Wala ko, ibaro mo. Kuan, Galang. pure to ba? Alam sige na. Siguro. Hmm? Alam sige na. Oh. Nire lang skillet na. Mm. Lah, lami. Alam sige Ano na. na ta? Pumuting suka. Oo. Rag sa pang pinagura. Ang suka, binakurat. Ngaw na tayo. Meron po kaming rice dito sa gilid. Yes. Sasabi ko pa. Sige. Ranig sa pang pinagura. Mm. Sarap din ito. Manok niya pang. Medyo sa pang pinagura. Sarap ah. Papa, no? Kasi dati, na-try na natin tong Sinugbox, no? Pero, kuan, wala tayong lechon manok dati, no? Ano, binakurat mo?
Dami kayo, guys. Nakulat today. Ha? Dami mo. I think nakulat today. Sinugbas niya, suka na. Grabe ba? Gagahan ba? Sa isang package, marami ng Putahe. putahe. Yes. Hindi ka magsisi sa package na ito, no? Mm. Ang dami mong matitikman na iba't ibang klase ba? Tsaka, magkano ang package na ito, no? Wait lang. Okay, gusto mo nakatanan. Ito po ay nagkakahalaga ng 1,699 lang po. Wow! Mura na yan, ma'am. Oo, daming ulam oh. Hmm? May palitsyon ka pa oh, lechon belly. Tsaka meron pang kuan, salad, garden salad. Crispy pa, Para sa akin, mga sulit ito na package. Sobrang sulit po. Kami ko yung manok mo. Nakan ka akong doon nagkain. Sa akin, kami yun po. Ako? Sila mismo yung nagluto nito mga studio. Magaling magluto sila, ma'am. Nakita niyo? Kain tayo mga ka-studio. Yung dahan niya kasi sobrang bait ng may-ari mo, ma'am. Kaya napaka-bless nila, ma'am. Laki-laki na po ng business nila ngayon. Congratulations po. Congrats po, ma'am, sir. Barbecue ano? Ito po yung barbecue nila. Yan talaga yung kagandahan mo, no? Sa buhay po, dapat maging mabait ka lang, ma'am. Kasi yung mga tao na makasalamuha mo, hindi mo alam kung meron silang iba't ibang mga dinadalang problema, ano? Yes po, tama po yan. Sige, thank you, ma'am. Maging mabait tsaka dapat maging grateful po. Sa lahat ng blessing na dumating, maliit, malaki, basta blessing po yan. Yes po. Yung pagising pala natin sa umaga, napaka-laking blessing na po yan. Nakita lang natin na masaya si Sas. Malaking blessing na yan. Sarap. Susi, Yung ano, bacon dami na. po, ma'am. Yung barbecue. Na sila original na flavor ba? Okay na kahit hindi isaw-saw sa sausawan. Kamu saw-saw sa sawan na. Lang. Wag sukang pinakurat. Jangan jahat pa, saya suka. Bira yun na. Ang dami kasi nag-comment. May gano'n, madami bro, lumaki. Yung sausaw na bang. So, ano? Padakon man po ninyo kalit si Sas. Wala namin baby. Kung ano, tambok. Pineapple kan Napo! Napo! Napay, uso ka. Rice cooker. Saan na lang? Ano itong ano mo eh? Tagaan to Sars. Gusto ni Sars talaga yung lechon nila ba? Lechon manok. Gusto niya yung timplan ng mga sudyo. Tama na. Hanapil ang dukot. Asa ang nadinito mo? Siya na, fish fillet pang. Oh, sweet and sour. Thank you, pang.
Ano siya siya mo? Fish fillet o sweet and sour? Mm. Wow, ang lambot ba? Sarap. No? Sarap na pagkain nila pang Kasi yung mga chef kasi sila. Lagi no? Ang luto. Yung papa na sila na chef din. Mahilig talaga sila magluto. Saka kami, mahilig talaga kami kumain. Perfect. Dami ah. Lumi na pagkain. Yung biro na. Sa taong kanina? Ya ako. Hindi siya. Hindi niya ipagpapalit yung chicken pang. Ito ka na. Ang taong kanina eh. Kunti lang, kunti. Ito lang. Mm. This is palabok mga studio. Walang specialty na siyang papa mama. Yun yung sabi ni sir. Shout out po sa papa ni sir. Thank you po. Salamat po. Excuse me. What? Kung ibalhin mo, kaya mo Ah, dire ah. Hindi. Dito. Wait. Ay, kunin ko na lang itong Kunin mo Ito yan. na lang. Kasi itong garden natin, hindi pa natin ito natikman. Ayan. Kita niyo po, merong grapes. Wow. Yan o. Yan. Ito yung palabok mga kastudio. Mo tilaw ka ni ma'am? Yeah. Oh. Konti Kalik ko lang. ha. Yan o. Marami ding sahog. Iwan ko lang kung nakikita kasi wala kaming kameraman ngayon. Ano pa? Mga to. Ito pa. Yan mga kastudio. Kapapala na. Ayan, last Mga na. na. Eh kanina ako palabok. Palabo kay papa. Wow, kalamis. Palabok yan. Mm. Kanila kong gamiton mo ha. Huwag ko kutsara naman. Wow. Lami, yabon mo. May na palabo. Meron siyang pork, meron chicharon, merong egg. Lami mo ba? No? Saro nila hindi siya nakakaumay. Yung palabok. Palabok pala. Nanan na mo i-taste ko naman. Nanan i-taste ni mo. Once again, maraming salamat. Sinugbox Barbecue. Yes. PM na po kayo sa kanilang FB page. Ang sarap po yun. Walang anong biro po yan. Kung gusto niyo pong matikman, order na po kayo. Talaga man, Message lang po. sumikat din sila sa mga pagkain talaga nila. Ma. No? Dami Uy, kasi narot na yung magandang kanon feedback. pa. Oh. Gusto ko na itong matikman pa. Hindi. Iwakan siya ng papa. Mga ka? Yan. Oh. Excuse gamay ha. Wow! Crispy ba naman? Wow! Crispy yapon! Sa natas aircon. Paano? Wow! Yan po yung mga laman sa loob. Wow, nang hulog. Yan. Yan mga kasadyo. Oo. Wow! Ang juicy mo. Diyan buhat. Sige ako ba iwao na? Buwan na pa. Kadagko. So, Ang laki. Buwan na pa. kadagko hiwa ni nakuha na gamay eh. Ah, Umuubos mo yan. Sa'yo yan lahat. Wow! Ang bango. what? Oo. Kasadyo kalami yan eh. Sobrang bango po. Dire, ibutang na ko ni dire na. Sa'yo yan. Sa imuha na lagi. Nahan ko ka na. Kanila tungao naman eh. Mukha na, tunga na tamo. Ilan ta palabi kay. Bad na. Wow! Nag-diet. Oo.
Tingnan mo, Mang. Wala. Juicy kayo so. Juicy, guys. Salami anak mo. Ano yan? Thank you pa. Ano ganyan, crispy na kayo? Duk ka na ako. Tunga ta? Duot ka gani? Kanang ko hingo. Ilagay. Ano kain ko? Kain tayo. Ito, Mang. Juice. Ay, ako glaway ito. Sausaw natin na sausawan nila. Kaya talityo mo si Ronnie. Mm. Is para sa chicken. Yan po yung mga ingredients. So, nakita na, oh. Di po ito laway na ko. Merong unod. Di po ito laway. Masarap Dapat sa yan. ni ugban na kay. Mm. Ano tas pupo sa. Ay! Masarap yung Nagkuha na ka? Dili. Masarap ipares dito sa garden salad pa. Kanayin, tagaan, kay. Sabi mo, malaki sa'yo eh. Kamandak ko yun. Ay, ang katong gamay mga akong gingon. Tanang. Grabe ka, juicy siya ba? Kamu ko na. Just under. Dami no? Doon sa katon ni Papa pagkuhan sa juice. No? Dami, ito na. Thank you so much, Sinubas Barbecue. Sasagot ko yan. Saan na ang ligo? Pao pa. Meron Di ba na naman. ito? Grapes lang ako. Grapes. Dami na, ready po no? Dami yun ang pagkaon na yun. Sarap yung pagkain nila mga kasuyo. Napong ko. Gumkong no? Layo pa ng ganyahin nito ba? Crispy ka ba no? Sobrang sulit po ng kuan. Lechon package nila. Ano ba ito? Kaon. Taba. Gusto kayo. Ay, nahulog mo. Uy, patay. Ano? Who likes to eat grapes with suka? You. No. Me na lang, me. Lami yun mga kasudyoy. Hala nga, grapes. Kaya lang yung order. Yung katila mo lami ba yun? Para na mo lami yun ang pagkaon. Kaya madami sila mga repeat orders kasi masarap yung mga pagkain nila. Tatlo kami, hindi namin naubos to. Dami. Tapos tiny lang yung kuan natin. 8 to 10 siguro. Pila No? dita. Ay, ito 10. Kasi ito pa lang, marami na mga kain yan. 5 man top ma. Kumain. Baka meron kaming dalawang hindi nakikita. Tapos lang tayo. Ano na 5 man to? Dire sa balay. Oh. Abi na kong 5 tanangaon. 5 kasi kami sa bahay kasi meron yung papa at Mama ko. mama ni Mrs. Cook mo ko?
Cook na ta. Mm. Kuwat dito ko ba? Ang busog ka wa. Busog na. Tingnan mo yung kuan niya. Ayaw din ako, bato. Yung kanin niya, oh. Dami yung nakain, buyag mga kastudyo. Pero itong kain namin mga kastudyo, simple kainan na po mga pamilya. Hindi talaga mukbanga na yung padamihan ng pagkain ba. Di ka ba? Ang inom naman? Water lang sa akin ba? Water lang. Ano? Char, water lang. Mm. Cheers tayo, cheers. Teka. Cheers. Yes. Kadali! Kaon pa ka. Dali ba ni mo mahurot? Pila rin, kaon. Mm. Kaon ino. So ayan mga studio, once again, maraming salamat Sinugbox Barbecue. At sa may-ari, si Ma'am Rachel, no? At si Sir Joseph. Yan. So magpapaalam na kami mga studio, sobrang enjoy namin sa package na ito. Tiny package worth 1699. Pero Yeah. parang hindi po siya tiny. Oh, dami kasi. Oh. So, kita-kita pa tayo sa sunod na kainan. Video. Bye-bye. Bye!